sa bus. Kasi ang tarik kasi ng stair. Kaya nakakatakot. Good morning! Ayan, mamaya ng gabi kami pupunta ng airport kasi madaling araw ang balik namin ng Pilipinas. Nagre-ready na kami kasi magbe-breakfast kami sa taas. Tapos pupunta kami sa Ninh Binh. Ninh Binh ano? Ninh Binh Road ang lugar. Ninh Binh. Ninh Binh. Yan ang last na tourist attraction na pupuntahan namin dito sa Vietnam. Ay, mahagyanan pa pala. Hindi ko man yan inadara pa. Ay, si Kuyan. Nasa 10th floor ang restaurant. For the first time, nakita pa rin. Good morning. Nakita ang sunrise. Good morning. Good morning. Lalakad kami ngayon papunta doon sa pick up ng aming tour guide na papunta kami sa Ninh Binh. Hindi pwede dito sa kalsada dito yung bus kaya nag-message na lang na ma-pick up sa amin sa isang lugar. Dito ang nilagay ng tour guide ang meeting place. Andito na kami ngayon sa bus. Our driver is very carefully what is always silent. So sorry, he cannot speak English. That is why he made this is Magre-rest muna kami dito. Coffee time. Coffee time. Toilet muna. Ayan ang mga nabili ko. 98.40. Where is 98.40? Andito na kami sa unang destinasyon dito sa Ninh Binh. you want to go to Dragon Top, you go to around 200 steps, you can go there to the Dragon side.
I think the other side. Yeah, two sides. Dito na kami sa unang destinasyon. Already. Ayan, oh. You video. Gayon. Nasa bus station kung saan tayo bumili ng Ngayon lang, ito ngayon lang. yung binibigyan ka ng scarf. Picture ka na, Ben? Ay, pala. Itong tulay route magayon duman. Nagsakat na garusan na agihan. Iyan papunta daw sa the Lying Dragon Mountain. Dito kami. Wala na yung kasama na may iba. Tiger, ini diwa mo lang may tiger. The Lying Dragon Mountain. Ayan ang aakyatin. Wah, kayanin. Mapit. 500 steps daw. Diyan kami gan. Kaya Video yan, video. bid Pagbaba na. Maganda, makakit mo muna. Yes, sabi ko sa mga ano. Para May time ba kasi doon, tingnan mo. Ay. Tingnan mo ang lalim. Naghihingal pa. Hingal pa. Pero kulang ka ng dungo ko. Nag-chicken tulos ka. Ayan pa. Oh. Ayan, doon pa. Ayun pa. Hanggang doon. Hanggang doon sa tuktok na yun. Ay. Pinag-iisipan namin kung doon kami aakyat o dito. Yung sa tuktok na yan. Doon na lang kami. Doon. Ay. Pahinga muna. Andito na kami sa taas.
kami doon umakyat. Ang pinili namin ito. Pero tingnan mo ang daanan. Very steep. Tapos, ayan. Ayan pa ang aakyatin hanggang doon sa dulo. Doon kami pupunta. Yun o. Yung may mga bangka. Doon kami pupunta mamaya. Hindi ko na kayang pumunta doon kasi pila daw. Ano rin, baliwala para hindi rin kayo makakapag. Oh, useless umakyat. Hanggang dito na lang kami. Tao lang eh. Okay. Anyway, yan oh, nakyat namin. Ganyan kataas. Ay, tinan mo na, kung makuha ko to. 1, 2. Tangkal naman kang aki mo. Si Mami niya. Ano ba yun ang may ano ba? Yan, bababa na kami. 11-11. Ang kung kasi ang tarik kasi ng stair. Kaya nakakatakot. Ang tarik. Tamo oh. May dala pa kong camera. Sige pa ba? Yan, stop over na namin. Magla-lunch. Buffet lunch daw. Mayo na dumaning ano, you have to pay for the drinks. Oo. Okay. Video. Video. Kawan mo na kita. Save na. If we want clean hand, go to washroom over there. And Yan ang kinuha ko. Ito goat daw. Ayan. Andito na kami sa kung saan kami sasakay ng boat. this is the meeting point, everybody. The bus drop here. Ayan, magbo-boat na kami. Tapos dun daw, after 2 hours daw ang boat. Tapos dun uli kami magkikita-kita, sabi nung tour guide.
Kasya kaming apat sa isang boat. They're using their feet. For the most Ang ganda, tourists, ganda, ganda. or most people are women, right? All women, right? 681, 8, 9, Ay, Diyos ko. Uy, nagkuya ng sagwa no. Gumalaw na. Up, up. Ay, Diyos ko. Ayan, ready na kami. Ready na kami mabasa. Yan, yuyuko na dito. Ang binigyan ko matingin sa Oo, ang ulo-ulo. Yun. Diyan ko yung ilig pa ba? Ito ang pizza katanta kasuwa. Right. And vegetable. Andito kami kakain sa bangketa na naman. Yeah. Ang serving nila. Karakulaon yan eh. Oh. Yan, yan. Ice lemonade with honey. With honey. Ito, lemon with honey. Menu. Shell ano? Oo.